Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is your Inday Tef and welcome to my vlog. Okay guys, ang video na gagawin natin ngayon ay magluto tayo ng pinaka-famous dish dito sa atin sa Pangasinan. So please keep on watching. Mag-marinate na tayo ng beef natin. Oyster sauce, 3 tablespoons of soy sauce, syempre ang ating black pepper. Maglagay din tayo dito ng half cup ng water and sugar. Ilagay lang natin ito sa ating fridge overnight. Ito na ang mga ingredients na kailangan natin. Napakasimple lang. Cabbage, white onions, and ang marinated nating beef. Sa mainit nating kawali, maglagay tayo dito ng mantika. Nilagyan ko rin pala ito ng taba ng baka. I-fry lang natin yung beef natin hanggang mag-brown ito. Ilang minuto lang. Sunod na rin natin dito ang white onions natin. Igisa lang natin ito ng mga 1 minute. At ang pinakahuli, ang ating cabbage. Lagyan din natin ito ng konting asin lang. Ayan, pagluto na ang cabbage natin, ilagay na natin dito ang ating white onions. Isunod na rin natin ang ating beef. At ilang minuto lang patayin na natin ito. Pwede na natin itong iserve. Sa plating ko pala, naglagay ako dito ng spring and white onions. Ayan guys, luto ng ating pigar-pigar. So ano pang hinihintay natin? Tikiman na! Yan. Tikman na natin. Ang napakasimple pero malinamnam. So, tingnan natin kung papasa na nga. Ayan, guys. Try natin ating repolyo. Guys, ito yung pagkakaiba ng niluto mo agad tsaka minarinate yung baka. Kasi malinamnam talaga siya. Ayun oh. Tsaka gusto ko yung may fresh na onions. Ayun oh, kain pa tayo. Masarap na lasa. Malambot po siya. So, kung ako po sa inyo, bago po kayo magluto, marinate nyo muna yung baka man yan, o baboy, o manok. Dahil malinamnam po siya talaga. So, again guys, thank you again for watching this video. Sana nagustuhan nyo. Please like this video. And of course, subscribe to my channel. And please, click the bell button para po updated po tayo sa every video na i-upload ko. So, thank you again. Syempre, wag pong kakalimutan na mag-comment
And see you again on my next vlog. Thank you! Paalam! And happy eating mga Inday!